mo sana ang aking karamhan at patawarin mo ang aking kasalanan. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kababaang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumain yung lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, aminin po muna natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan upang tayo po ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan, at patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, dito pa man sa lupang ibabaw, kami pinagsasalo mo na sa mga nakalaan sa kalangitan. Pangasiwaan mo ang buhay namin araw-araw, upang sa pamumuhay sa iyong piling sa kaliwanagan, kami ay iyong maakay sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Mikas. Patnubayan mo ang iyong bayan, Panginoon, ang bayan na iyong hinirang. Nag-iisa siya sa gitna ng matabang lupain. Bayaan mo silang manirahan sa magandang pastulan ng Basan at Galaad. Magpakita ka sa amin ng mga kababalaghan tulad nung ilabas mo sa Ehipto ang iyong bayan. Wala nang ibang Diyos na tulad mo. Pinatatawad mo ang mga makasalanan na nalabi sa bayan mong hinirang. Hindi ka nagkingkim ng galit. Sa halip ay ipinadarama mo sa kanila ang tapat mong pagmamahal. Muli kang nahahabag sa amin. Lilimutin mo ang mga pagkakasala namin at ihahagis sa kaliliman ng dagat. Ipamamalas mo ang iyong katapatan sa Israel at ang walang maliw na pag-ibig sa angka ni Abraham, gaya ng iyong ipinangako sa aming mga magulang mula pa nung unang panahon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Panginooy papurihan, purihin mo kaluluwa. Ang pangalan niyang banal, purihin mo sa tuwina. Ikaw, aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan, at huwag mong lilimutin yaong kanyang kabutihan. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang lahat kong kasalanay, siya ang nagpapatawad. Ang anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Sa bingit ng kamatayan, ako ay inililigtas at pinagpapala ako sa pag-ibig niya'y habag. Ang ating mahabagin Diyos ay nagmamagandang loob. Banayad kung magalit, hindi siya nagtatanim. Yaong taglay niyang galit, hindi siya nagkikimkim. Kung siya ay magparusa, di katumbas ng pagsuway, di na tayo sinisingil sa nagawang kasalanan. Ang ating mahabagin Diyos ay nagmamagandang loob. Ang agwat ng lupa't langit, sukatin may hindi kaya. Gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa Kanya. Ang silangan at kanluran kung gaano ang distansya, gayon-gayon ang pagtingin sa sinumang nagkasala. Ang ating mahabagin Diyos ay nagmamagandang loob. Tumayo na po ang lahat. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoong Jesucristo. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoong Jesucristo. Babalik ako sa Ama at aamuin ko siya. Sasabihin ko sa kanya, ako po ay nagkasala sa Diyos at sa iyong pagsinta. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoong Jesucristo. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, ang mga publikano at ang mga makasalanan ay nagsisilapit upang makinig kay Jesus. Nagbulong-bulungan ang mga Pariseyo at ang mga Eskriba. Ang sabi nila, ang taong ito'y nakikisalamuha sa mga makasalanan at nakikisalo sa kanila. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito, isang tao ang may dalawang anak na lalaki. Ang wika ng bunso, Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang mamanahin ko. At binahagi sa kanila ng ama ang kaniyang ari-arian. Pagkalipas ng ilang araw, ipinagbili ng bunso ang kaniyang ari-arian at nagtungo sa malayong lupain. Taglay ang buo niyang kayamanan. At dooy nilustay na lahat sa diwastong pamumuhay. Nang malustay na niya ang kanyang kayamanan, nagkaroon ng matinding taggutom sa lupaing yaon at nagdalita siya. Kaya't namasukan siya sa isang mamamayan ng lupaing iyon. Siya'y pinapunta nito sa bukid upang mag-alaga ng baboy. Ibig sana niyang punan ang kanyang pagkain kahit ng mga bungang kahoy na ipinakakain sa mga baboy. Ngunit walang magbigay sa kanya. Nang mapag-isip-isip niya ang kanyang ginawa, nasabi niya sa sarili, ang mga alila ng aking ama ay may sapat na pagkain at lumalabis pa, samantalang ako'y namamatay ng gutom dito. Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak. Ibilang na lamang ninyo akong isa sa inyong mga alila. At tumindig siya at pumaroon sa kanyang ama. Malayo pa'y natanawan na siya ng ama at ito'y labis na nahabag sa kanya. Kaya't patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinagkan. Sinabi ng anak, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak. Ngunit tinawag ng ama ang kanyang mga alila, Madali, dalhin ninyo rito ang pinakamahusay na damit at isuot sa kanya. Suutan siya ng singsing at panyapak. Kunin ang pinatabang guya at patayin. Kumain tayo at magsaya. Sapagkat namatay na ang anak kong ito, ngunit muling nabuhay, nawala, ngunit nasumpungan, at sila'y nagsaya. Nasa bukid noon ang anak na panganay, umuwi siya, at nang malapit na sa bahay ay narinig niya ang tugtugan at sayawan. Tinawag niya ang isa sa mga alila at tinanong, Bakit may ano sa atin? Dumating po ang inyong kapatid, tugon ng alila. Ipinapatay ng inyong ama ang pinatabang guya sapagkat nagbalik siyang buhay at walang sakit. Nagalit ang panganay at ayaw itong pumasok sa bahay. Kaya't lumabas ang kanyang ama at inamu-amu siya. Ngunit sinabi nito, Pinaglingkuran ko po kayo sa loob ng maraming taon at kailan may hindi ko kayo sinuway. Ngunit ni minsay hindi ninyo ako binigyan ng kahit isang bisirong kambing para magkatuwaan kami ng aking mga kaibigan. Subalit nang dumating ang anak ninyong lumustay ng inyong kabuhayan sa masasamang babae, ipinagpatay pa ninyo ng pinatabang guya. Sumagot ang ama, Anak, lagi kitang kapiling. Ang lahat ng ari-arian ko'y sa iyo. Ngunit dapat tayong magsaya at magalak, sapagkat namatay na ang kapatid mo, ngunit muling nabuhay, nawala, ngunit nasumpungan. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magsiyo po muna lahat. Nais ko lang po munang ishare sa inyo ang nakaantig sa aking kalooban habang binabasa ang Ebanghelyo bago ko pamalimutan. At ito po ay yung nagagawa sa atin ng kagipitan. Napansin ko lang mga kapatid. Sabi dito sa Ebanghelyo, walang magbigay sa kanya kahit man lamang ng mga bungang kahoy. Nung nagtaggutom sa kanilang lugar, siguro yun na lamang ang mga kinakain nila, mga bungang kahoy, siguro mga balinghoy yan, o mga gabi, mga prutas, Sa halip na magbigayan sila, nagdamutan. Ito pala ang nagagawa ng kagipitan. It brings the best out of people and the beast out of people. The worst and the best among people. Kasi parang alam nyo, may iniuwi akong tuta sa amin, mga kapatid. Kakaiba itong tutang ito. Hindi naman ako nag-aalaga ng aso, pero may madring nagbigay ng tuta. Iniuwi ko doon sa amin, kasi labrador daw at golden retriever na combined. Itong tutang ito, nagsusubi. Nagsusubi. Ang ginagawa niya, nakita ng kapatid ko, may tangay-tangay na puti. Tapos, naghukay siya. Naghukay sa buhangin. Nung nilapitan niya, tasty pala, yung sliced bread. Itinago doon yung tinapay, tinabunan niya. Tapos binalikan nila, pagkailang araw, wala na doon yung tasty, yung sliced bread. Kakaiba yung ugali ng tutang ito, Nagsusubi para sa kanyang sarili. Sa dinami-dami ko nang nakitang aso, Ito yung pinakakakaiba. Kapag nagigipit, isinasalba ang sarili at the expense na ipagdamot ito sa iba. Pero noong pandemic, mga kapatid, kung inyong napansin, mayroon ding mga nag-usbungan ng mga honesty store. Yung naglalagay sila doon ng pagkain, ng mga gulay. Magbayad ka kung may pera ka. Kung gutom ka at wala kang pera, kumuha ka. Parang sakripisyo. Pagbibigay ng walang hinihintay na kapalit. Yun yung best na pwedeng gawin ng isang tao sa kanyang kapwa-tao. Ang magbigay, ang movement mula sa sarili, palabas. Hindi rin pangkaraniwan. Pero dahil sa kagipitan, lumalabas ang best in people. Okay, so dito na tayo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Homily na. Kanina sharing Sabado po ngayon, March 2, at Parable of the Prodigal Son po ang ebanghelyo natin ngayon. O mas tama sigurong sabihin, Parable of the Merciful Father. Ito pong kuya ng Prodigal Son, parang okay-okay lang Mabait na bata, palaging nasa bahay, o kung wala sa bahay, naroon sa bukid, nagtatrabaho. Masunurin sa magulang. Hindi katulad ng kanyang kapatid. Nilustay ang minana, buhay pa man ang kanyang ama o ang kanilang ama. Pero habang pinapakinggan po natin ang kwento, nahalata agad natin, na punong-puno pala siya ng pait at sama ng loob. Yung panganay na kapatid, yung kuya. Pait at sama ng loob at inggit na rin. Tama naman ang ginagawa niya. Nagpapakabuti, nagpapakabait. Pero tama rin kaya ang kanyang hangarin. Mas malimit kaysa minsan, mga kapatid, ganyan din tayo. May self-pity pa nga tayo. Sinasabi natin sa ating sarili, ako na lang nang ako. Bakit ako na lang lagi ang mag-a-adjust? May mga ganyan tayo, Ang malungkot pa nito, nagsasakripisyo na nga tayo. Ang naiiwan pa sa ating pakiramdam ay hindi galak at pasasalamat. Di ba pag nagsasakripisyo ka, ang bunga ng sakripisyo ay malalim na kagalakan dahil sa pagpapasalamat sa Diyos sa mismong kakayanan mong magsakripisyo. Pero dahil sa inggit, dahil sa self-pity, sa halip na kagalakang malalim, ang naiiwan sa atin ang pagsasakripisyo ay lungkot pa. At sama ng loob. Bakit sa ating balikat bumagsak ang pagsasakripisyo? Naitanong natin. Samantalang ang iba ay nagpapasasa. Hindi naman siguro sisi ang, o kung minsan sinisisi pa natin ang Diyos, o ang sitwasyon, o yung mga mahal natin sa buhay na ating ipinagsasakripisyo. Nakukompromiso tuloy ang ating pagsasakripisyo at paghahandog ng sarili. Hindi naman talaga madaling talikdan ang sarili at magsakripisyo, mga kapatid. Hindi madaling kalimutan ang sariling pangarap o ambisyon. Hindi madaling iwan ang pagnanais ng kaalwan ng pansarili. Sino ba naman ang gugusto sa paghihirap? Siyempre gusto na natin umalwan-alwan. May mga gusto tayong lasapin sa buhay. Meron tayong hindi maipagpalit para sa Diyos. Meron tayong hindi maiwan para sa katotohanan, sa tungkulin, o sa pamilya, o sa community. So paano po natin gagawin yun? Ang malaking hamon sa atin ng Kwaresma, magsakripisyo. Paano natin gagawin yun ng ganap, lubos, kumpleto? Paano tayo maghahandog ng sarili? Lingunin po natin si Jesus, minamahal kong mga kapatid. Hindi po niya hinayaang mapanis sa isip at dila ang usapin ng pag-aalay ng sarili at pagsakripisyo. Wala po siyang bitterness o disappointment. Nanatili siyang malaya, magiliw, mabunga, at mapagpatawad habang naghahandog ng sarili. Higit pa roon, lagi rin po siyang maligaya. Ano po kaya ang sikreto niya? Bakit napanatili niyang maligaya ang kanyang kalooban sa gitna at sa kabila ng kanyang pagsasakripisyo? Maari naman pong hindi talaga sikreto. In fact, ipinahiwatig po niya ito sa talinghagan natin ngayon. Sa balkonahe, maghihintay siya ng matagalan katulad ng Merciful Father sa ating talinghaga para sa walang katiyakan nating pagbabalik at pag-uwi. Hindi niya alam kung babalik tayo o hindi. Hindi niya alam kung kailan tayo babalik o uuwi, pero maghihintay siya. Magdiriwang siya. Pag natagpuan na natin ang daan pauwi, bibigyan tayo ng second chance at marami pang second chances sa kabila ng lahat. Tayo man ang prodigal son o yung kuya niya. Tanging sa ganitong konteksto po natin, lubusang mayayakap ang kahalagahan ng sariling pagsasakripisyo. Ulitin ko po yun, ano? Tanging sa konteksto ng pagsasakripisyo ng mahal na Poong Jesus Nazareno, natin mauunawaan at mahahawakan ang kahalagahan ng sariling pagsasakripisyo. Kung ang hapdi po ng pagsasakripisyo ay higit pa sa ligayang dulot nito sa atin, baka po ginagawa natin ang tama pero nang may maling hangarin. Ayun, ano? Mayroon tayong indicator. Malalaman natin kung ang ating pagsasakripisyo ay kinalulugdan ng Diyos o ginagawa natin ang tama kung ang nadarama natin ng higit ay ang hapdi ng pagsasakripisyo kaysa sa ligayang dulot nito sa atin. Pait po kasi ang hatid ng ganon. Pait o bitterness. Inggit. Hindi po lubos na saya. Ang sinasabi po ng mahal na pong Jesus Nazareno ay para bang, anak, kahit sa pagiging makasalanan mo, kahit sa inggit mo, nasa puso pa rin kita. Masakit man, hangad pa rin kita. Hindi ang kasalanan mo, kundi ikaw. Hindi mabubura ng kasalanan mo ang pagnanais kong mapalapit sa iyo. Kaya huwag kang matakot na matagpuang muli. Huwag kang matakot bumalik at umuwi. Narito lang ako, naghihintay. Mahal na poong Jesus Nazareno, ituro niyo po sa amin ang daan pabalik sa iyo. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, nagpapahayag ng payak, subalit malalim na paraan ang ating mga pagbasa ngayon ng katotohanan na naghihintay sa atin ang Diyos sa ating pagbabagong loob. Idalangin natin ang ating mga petisyon at sa bawat pagdalangin, atin pong sambitin, Ama, ibaling mo ang aming mga puso sa iyo. Ama, ibaling mo ang aming mga puso sa iyo. Sa paggabay ng Santo Papa at mga obispo, tuwina ay malugod na tanggapin nawa ng ating kaparian ang mga nagsisisi at naghahangad na makipagsundo sa Diyos. Manalangin tayo. Ama, ibaling mo ang aming mga puso sa iyo. Tulad ng waldas na anak, naway maging bukas palad tayo sa pagpapatawad sa mga nakasakit o bumigo sa atin. Manalangin tayo. Ama, ibaling mo ang aming mga puso sa iyo. Ang mga kasapi na pamilya na may alitan sa isa't isa, naway mas piliin ang magpatawad at makipagsundo. Manalangin tayo. Ama, ibaling mo ang aming mga puso sa iyo. Ang mga makasalanan, naway mapukaw ang loob na magsisi at hingi ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan sa sakramento ng kumpisal. Manalangin tayo. Ama, ibaling mo ang aming mga puso sa iyo. Sa katahimikan ng ating mga puso, idulog po natin sa mahal na poong Jesus Nazareno lahat ng dahilan kung bakit tayo naririto, nagmamakaawa, naninikluhod, nananalangin. Manalangin tayo. Ama, ibaling mo ang aming mga puso sa iyo. Maawaing Ama, tulungan mo po kaming matagpuan ang daan pabalik sa iyo upang sa iyong pag-ibig at habag na hindi nagmamaliw, matagpuan dinawa namin ang aming sarili. At nang sa ganun, sa bandang huli, tayo ay maging iisa. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Sa pagsunod sa utos mo, nalulugod akong labis, di ma sukat ang galak ko, pagkat aking iniibig. Sa iyo, Ama, aming handog, ang tinapay at alak na ito, handog ng iyong bayang sumasamo, humihingi ng patawad mo. Tumayo na po ang lahat. Manalangin po kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha, sa ginanap naming pagdiriwang ngayon, pangyarihin mo nawa ang kaligtasang sa amin iyong iniuukol upang pagtimpiin kami nito sa pagmamalabis at akayin kami sa kaloob mong pagkasagip sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Sa pagbabaka sakali mong kami ay bubuti, isinugo mo si Hesukristo upang pangunahan kami. Bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, ipinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban na ang mga apitdukha ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihahandog ang pagkakataong aming maisaloob ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo'y lagi kaming makasunod. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng lahat ng kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak, na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulo sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, pangkapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan po kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang Cordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pare o lay minister ng katawan ng Kristo at isubog at sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Father, I have sinned. Help me find my way. Remember not my sin. Just let me hear you say, I forgive you, I love you, you are mine, take my hand, go in peace, sin no more, beloved one. Father, I have turn my back and walk away, dependent on my strength, and live life mine away. I forgive you, I love you, you are mine, take my hand, go in peace, sin no more, beloved one. Father, I have closed my heart to those in need, true only of myself, a victim of my greed. I forgive you, I love you, you are mine, take my hand, go in peace, sin no more, beloved one. Father, I return, I'm home with you to stay, standing by your door, knowing that you'll stay. I forgive you, I love you, you are mine, take my hand, go in peace, sin no more, beloved one. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang ating mga ministry, mandated organization, HDN, at iba pang grupo o samahan ng ating simbahan sa ating ikaapat at huling Lenten Recollection sa darating na March 5, 2024, Martes, sa ganap na ikapito ng gabi, dito po sa ating simbahan. Ang ating tagapagsalita sa araw na ito ay si Reverend Father Daniel Estacio, Resident Priest, Immaculate Conception Cathedral, Diocese of Pasig, na may temang Poong Jesus Nazareno sa mukha ng kapwa Series 4, Kabataan. Inahandag po ng simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating parish finance office. Ang Nazareno Medallion tuwing Biyernes at Linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard o sa Benedict Building ground floor, Evangelista Street mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno, ang large size na kakalaga ng 2,500 pesos, ang medium size ay 1,000 pesos, at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras ng ating finance office, tuwing Lunes hanggang Huwebes at Sabado ay alas 8 na umaga hanggang alas 4:30, alas 4:45 ng hapon. Tuwing Biyernes at Linggo, alas 7 na umaga hanggang alas 6:45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na malatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, lubos nawang manaig sa aming kalooban ang tinanggap naming banal na pakikinabang, upang mapagsaluhan namin ang ganap na bunga nito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo at pagpalain ang kanilang mga pinasasalamatan, hinihiling at mga pinagsusumakitan sa araw-araw, pati na ang daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat at ang inyong pamilya at mga komunidad ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Naihandog na po natin ang banal na misa sa paglalakbay po natin sa buhay. Lumakad tayo sa liwanag, kapayapaan at pag-asa ng ating minamahal na poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin.